30 po yung isang piraso. Gusto ko bigasan lang yan, tita. Kanini. Kaya 130, 150 po ang kada piraso ng kanya mga bangus dagupan. Tayo kay Boy Tilapia. So Boy Tilapia, shout out sa'yo. Good morning. Namimiss ka talaga ng mga manonood ko talaga eh. Hinahanap-hanap ka. So tatanong ko lang sa'yo. Mayroon nagko-comment. Yung Tilapiang Laguna ginawang Tilapiang Arroyo. Nagalit pa sa akin. Arroyo, Laguna. Oo, di ba yung Laguna mga kulay pink, malarosas? Oo. Bito, pakain naman, shout out. Magkano kilo? 200 na lang po yung per kilo. Madalang po tayo makakita ng mga ganitong isda dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Mura na po to sa halagang 200 pesos na per kilo. So yung mga tawilis po dito ay 80 pesos per kilo. So mga sari-sari na mga nahuli sa Manila Bay, ayan po. So puro sariwa po na latagan. Halo-halo, no? 220 ang mga mabibili po rito ng isda. Ayan. Ito po ay 130. 130 na Tilapiang Pampanga, no? Pukan po ng mga isdang tiyabeta po rito ay 100 pesos. So ito po yung mga latagan dito sa bandang ibaba. Ayan po, 100 pesos. Sa tinumpok na Tilapiang Batangas. Ito po ay Tilapiang Batangas. Tapos mga Good morning everyone. At tayo po ay mag-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa kanilang mga latagan. So ganyang kadagsa ang ating mga kababayan na dumarayo, no? So mula hanggang baba ay mamimili natin ay tumpok-tumpok na rin sa kanilang paghahanap ng mga murang presyo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Dagupan daw, sabi ni Boy Bangus. Shout out sa'yo. Warranty pag hindi masarap sa uli. Aray ko. Dapat talaga, Boss Maeng, mag-vlog ka na rin eh. So iikot na tayo, no? Para sa panibagong update na para malaman din ng ating mga kababayan. So shout out sa inyong lahat. So tara, pasada na tayo. So magaganda yung mga mangga, oh. Yung mangga na napakakinis. Makinis pa. 140 po per kilo ng mga magagandang mangga, manggang hinog. At yung mga paninda ni Boy Bangus, ayan po. May warranty yan, sir. May warranty talaga eh, no? Matindi talaga si Boy Bangus, may warranty yung bangus. Tayo magtinda ng may alanganing bangus kaya nakakaawa yung mga nakakabili. Oo, tama. Yung gutom na gutom ka na, pagluto mo din mo makain. 130 po yung isang piraso. Gusto ko bigasan lang yan, tita. Kanini. Kaya 130, 150 po ang kada piraso ng kanya mga bangus dagupan. Meron din po dito latag na putik kalawang. Pwede mo hipuin. Pwede po pahimas ng bangus. 190. Malaki naman to. May kawad pa. May tawad pa yung mga bluefin tuna natin, no? Sa putik kalawang. Mas malaki naman to. 200, may kawad pa. Ayun, 200, may tawad pa din. So sa mga mamimili po natin, may tawad at may bawas. So yan po yung update natin, no? Sa kanilang mga latagan. Wow, may iyang tumawad. Salamat. Tutas. Ayan. Boss Maeng, thank you ha. Punta tayo dito kay Boy Tilapia naman. Namimiss siya ng mga Laguna pa rin tilapia yan? Laguna. Oo, pinagsasabi sa mga soki, Batangas daw. Eh, may nag-ano nga comment eh, Arroyo daw yung ano eh, tilapia eh. Yan? Oo. Wala mang alam yun eh. Sabi mong ano yung kulay orange? Na tilapia, meron doon sa Laguna. Ah, di ba meron, di ba? Masarap daw lasa na, may bukol sa ulo. Hindi! Kumain yung si Cara David doon eh. Oo. Si Cara David. Oo nga, di ba kinakain masarap daw? Oo. So, salamat, Boy Bangus. Salamat. Di pa to kay Boy Tilapia daw siya interviewin. Sige. Salamat. So, ang daming mga mamimili ni Boy Bangus.
So, nandito tayo sa mga latagan po ng mga hipon at golden pompano. So, may presyo tayo dito na 360 ang per kilo ngayon ng mga hipon. Mga tahong. 70 pesos na per kilo ng mga tahong. 70 lang po kilo. Mahal naman. Magaspang na mga tahong na masarap. So, ayan, yung mga presyo ay 70 pesos kilo. So, dito po yung 360. $350 per kilo naman po dito ng mga golden pompano. So dito tayo ngayon kay Boy Tilapia. Gusto. So nagkita kami dito ni Dexter sa bayan ng Malabon Fish Market. At namimili siya at may hinahanap siya ng mga pang-ulam o pang-pulutan na kanilang ihahanda. So nandito tayo kay Boy Tilapia. So Boy Tilapia, shout out sa iyo. Good morning. Namimiss ka talaga ng mga manonood ko talaga eh. Hinahanap-hanap ka. So tatanong ko lang sa iyo. Meron nagko-comment. Yung tilapyang Laguna ginawang tilapyang Arroyo. Nagalit pa sa akin. Arroyo, Laguna. Oo, di ba yung Laguna kulay pink, malarosas? Oo. Ang tilapyang Batangas maitim. Yung Pampanga naman medyo mabrown na maputi. Hindi nila alam 'yon. Ang Arroyo naman. May pake. Malaki ulo, maliit katawan. Parang sexy. Ay, parang si Maing, pero meron siya sinasabi na tilapia talaga. Meron daw tilapyang Batangas na kakaiba. Yung Batangas niya, laki ng mata niya. Ayan, nakita niya yun. Nagbasa ng kaya, nakita niya ni Boy Putik. So, mga latag nito ni Boy Tilapia, na-miss siya ng ating mga masugid na manonood. So, magkano per kilo? 120 boss, Lando. 120 ang per kilo. Wala na, paubos na rin, no? So, ganyan kadagsa yung mga tao na dumayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Ayan, ang dami, oh. Talagang pinuno, no? Yung bayan ng Malabon. So, El, salamat ha. Thank you. Oh, busy si Boy Tilapia ngayon at di natin siya ma-interview gaano dahil nga naglilinis siya ng tilapia at yung tilapia niya ay paubos na at talagang dinadagsarin siya ng kanya mga parokyano o mga mamimili na pumunta sa bayan ng Malabon Fish Market, no? Salamat! Thank you! So, baybayin pa natin tong kahabaan ng Malabon Fish Market, no? So, dito dumagsa yung mga latagan dito ng mga golden pompano. So, natatanong po natin, golden pompano po yung nasa ibaba. Ayan. So, hindi pa tayo makaabante dahil nga sa dagsa ng mga mamimili na naghahanap ng mga murang presyo sa bayan po ng Malabon. Dito ay 80 pesos kilo ng mga tahong. Ang talaba ay 100 pesos, Moy. 100 pesos, no? Na mga kada tabo, kada takal. Ayan. So binabaybay natin yung Malabon Fish Market. Ito po ay kahaba ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon. So dito ay 370 yung mga kilo ng mga golden pompano sa latagan. Ayan. Pompano na masarap na tause. Tause, no? O kaya tutong kinamatisan, napakasarap niyan. Siyempre naman. Eh, syempre talaga at napakasarap ng mga golden pompano. Siksikan na naman ng Malabon Fish Market. Ayan po yung mga mamimili natin, no? Ang dami. So, akala ko piyesta ng Malabon, eh. Okay. Pero kaunti lang yung mga latag na ating na-update ngayon, no? Pero ang tao na dumagsa. Mahal kasi, kaya may mga presyo talaga na iba ay naghahanap ng mga mababa pa, no? So, Lodi, shout out sa'yo uli. Ayan, puntahan nyo lang po siya dito at siya po ay nagbebenta rin po dito ng mga golden pompano sa bayan po ng Malabon Fish Market. Lodi, salamat ha, thank you. Salamat. So, ito po mga sayote. Ayan po ay tinumpok sa halagang 30 pesos. Uy, uy, uy.
Good morning po Kuya Joseph. At enjoy sa pamimili. Sino kasama niya? Naghahanap din ng mga mabibili ha. Sige po Kuya Joseph. Shout out po. Salamat po. So ang sitaw. Shoutout nga pala sa mga baby ko dyan. Ayun, shout out sa mga baby niya. Tulog pa sila. Ayun, tulog pa sa bahay. So tayo gising pa rito sa Malabon at kailangan natin maghanap buhay. Aray ko. Ayan, yan po yung mga latagan. May 20, merong 50. Sa mga gulay naman. So salamat ha, thank you. So dito tayo sa iba pa mga latag na tindetos po ay 120 po. So ayan yung mga update natin mga latagan sa mga prutas at gulay. Ito mga hito at alimango, no? So may alimango po ngayon dito. So mga hito at kanduli. Masarap sa miso yan, no? Sariwang sariwa, no? Yan po ay masarap sa miso. Kanduli. At dito naman po yung mga latag. Ito po yung isdang kitang. Nakakita na naman tayo. Wala. Kahapon meron. So isdang kitang, no? Bito, pakain naman, shout out. Magkano kilo? 200 na lang po yung per kilo. Madalang po tayo makakita ng mga ganitong isda dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Mura na po to sa halagang 200 pesos na per kilo. So, yan po mga tawang at talaba at napakataba po, no? Kaya 100 pesos. At ito po yung laman ng talaba. Morning! Good morning po, Nay. Shout out po. Hindi na naman tatabang talabag. Ayun, talaba po niya ay 100 pesos na kada tabo. Ito po yan. Yun po yung mga magagandang laman, no? Matataba, no? Ito, 100 pesos din. Salamat po. Ang taba nung ano, ayan, binuksan ang taba, oh. Yun, labong po yung ano, hindi pa naluluto. Pero napakataba na ng tahong. Diba? Napakataba. Panalo sa laman. So, update pa tayo. Para mapapabili sila. Salamat po. Thank you po. Hipon. So may mga nakikita tayo na update sa kanila mga latag na mga hipon, no? DJ, magkano nga yung hipon mo? 340, mataas pa rin ng mga presyo, no? Lando, hipon ng tomboy yan. Aray ko! Hindi hipon ng atik. Ito, hipon ng pogi. Ayan po, pusit kalawang. Magkano yung hipon mo? 340. Kapon, ba't walang hipon? Meron ako hipon kapon. 318 din. Pero na mabilis maubos. 318. Ito 340. 340 lang. Goods quality. 340 na per kilo ng hipon. Wala, talagang ganyan tayo. May bagyo tayo ngayon. Oo. Ginagawa Wala tayo ng ganong- umpong-umpong. Wala gaano mga latag. Umpong-umpong. So ayan po yung update. Salamat. Boss Lado. Isang Imelda. Ayan. 100 pesos. Isang piraso. At mga latag, good morning po, Ate Lorna. Shout out. So yan po yung mga mamimili po natin sa Malabon Fish Market. At yung mga kilo dito ng mga tilapiyang Batangas na ating i-update ay ang presyohan. Ito po, 110 per kilo.
So sa dami ng tao ay tayo ay sumisingit-singit lang po sa kanilang mga latagan at para makita natin yung kanilang mga presyo at yung mga sariwang isda na ating pong ina-update, no? So yung mga tawilis po dito ay 80 pesos per kilo. So mga sari-sari na mga nahuli sa Manila Bay, ayan po. So puro sariwa po na latagan. Halo-halo, no? 2.20 ang mga mabibili po rito ng isda. Ayan, ganda oh. May sapsap, may alakaak, may lapis, may bikaw, may tanigi. So kayo po ang pipili ng inyong gugustuhin mga ulam, no? So ayan po yung updated. 2.20 po kada per kilo. Mura na po yan. So napakakapal talaga ng mga tao. So tayo ay sumisingit-singit sa ating mga kababayan. Dahil nga sa kanilang mga latagan sa bayan ng Malabon. Magkano hipon? Ayun o, tama yun o. Sakto no. Kikino, tingnan mo naman. Sold out kasi yung paninda ni Butoy eh. Ni Brian Flores, shout out sa'yo. 330. 3.30 ang hipon naman po dito. Sayang, mati ko na abudan. Ba't may 30 pa? 330. Bakit 30? Ano lang? 330. Ayun na lang yan, pinapong gusto na. So yun po yung presyo, 330 sa per kilo ng mga hipon. Dito tayo kay Ate Sandra sa mga latagan niya ng mga tilapia. 120 at 140 per kilo. Sa malalaki po ay 140 ang kilo. Ayan, ganyan kalalaki po ang at mga pang-inihaw. Kala kayo dyan. Dito po ay 110 na per kilo na mga isang chabeta. Mga tawilis. So ito po yung mga 80-80 na sinasabi ni Boss Macmac. Ito po ay 130. 130 na tilapiyang Pampanga, no? Pinaglalaban niya kasi. Yung arroyo pinaglaban ba naman? Ibig sabihin hindi marunong kumilatis ng mga tilapia yon. Buhay na buhay oh. 130 po na mga per kilo ng tilapiyang Pampanga. Yan po yung tilapiyang Pampanga. 130 po sa per kilo. Ito po yung tilapiyang Batangas. Magkano? 120. Magkano may halimbawa na nga eh. Magkano tayo? Laguna tsaka Arroyo eh. Hindi niya nga magit. Kaya kakita ko 80-80 pag may naman. Pati si Boy Putik eh. $110 po no? Na mga tilapiyang Batangas. Walang titi mo yun. Walang titi mo yun. Kano dito? Boss Macmac, thank you. Entertain muna siya sa mga kanyang suki. So, nandito na tayo kay Ate Pat. So, ito yung mga latag niya ngayon ng mga tilapia rin. So, dumagsa na ang mga tilapia. 110 na per kilo. At yung mga rim dory. Good morning po. Ito yung pwesto ni Ate Pat dito sa Malabon Fish Market. So dito tayo sa pwesto naman ni Avatar, ang The Legend of Fish. Si Geng Geng. Wala. Wala si Geng Geng. So tilapia Pampanga, 120 per kilo. Oh, sandali lang po sa... Buhay, kamamatay lang. Napipili ka pang buhay dyan. Ayan oh. So yung mga latag nila dito, ayan po, ay 120 per kilo ng mga tilapia Pampanga. So shout out sa'yo Tiyo, good morning.
Good morning, Boss Dando. Ayun. Sige nga, anong klaseng tilapia yan? Tilapia ang ano to, Pampanga. Ayun. Yung tilapia arroyo, alam mo ba? Yung may mga polka dots dito. May polka dots, di ba? Ayun. Hindi marunong tumingin yung ano eh. Ipinaglaban niya pa eh. Mga saan yun? Kung ano-ano pa yung sinabi sa akin. Sa syudad na kanila. Sabi ko, bago ka magsalita, tingnan mo muna yung sarili mo. Dapat tinitignan niya muna talaga. Oo. Yung pinagkaiba ng Laguna. Grabe siya. Kung makapagsalita, alam mo ginawa sa akin? Binlak ako. Paano hindi? Alam niya mali na siya eh, kaya ganun yung sinasabi niya. Ewan ko ba? Bakit may mga ganun tao? Wala tayong magagawa. Winawasto ko na, tinatama ko na. Galit pa. Kung ano pa sinabi sa akin. Mga matapakan. Meron nang daw ako ma-vlog. Naku po, Diyos ko. Aray ko. Parehas lang daw din yun. Tumpukan po ng mga estancia beta po rito ay 100 pesos. So ito po yung mga latag nandito sa bandang ibaba at na-update po natin, no. So 100 pesos lang ay makakapag-ulam ka na ng estancia beta. Ang per kilo naman po dito ng malalaking hipon, ayan po ay 400 pesos per kilo, fresh hipon. Mga pusit na maliliit, no, yan po ay 50 pesos. 100 pesos. 100 pesos. Ayan, maliliit na pusit. 100 pesos tumpok. Pusit kalawang. Oy, 200 ang kilo, Boss Dando. 200. Kilo. Yan po ang presyo, 200, no? Tapos mga isdang tiyabeta, no? Sa leginto yung kanilang mga latag at bangus dito sa pwesto. So ang ganda ng tiyabeta niya, oh. Thank you, sir. Magkano tiyabeta kilo? 130 lang. 130, no? Bangus pandaing, ayan. Yan, 120 lang. 120 na per kilo. Shoutout dyan sa mga kamag-anak. Ayun, shoutout sa mga kamag-anak nyo sa Canada. Shoutout. Magandang umaga. Alam mo na. Pajigas daw po kayo. Shoutout. Hey, marami ba yan? So dito tumpukan, tilapia. Ayan po, 100 pesos. Na tinumpok na tilapyang Batangas. Ito po ay tilapyang Batangas. Tapos mga gulyasan. Boss Ed, shout out sa'yo. 150 ang kilo, no? Ng mga gulyasan. Boss Lando, Magkano kilo? 200 na lang po. 200 pesos na per kilo ng mga Pugi na. pugita. No? Nakikinda po, bilin. Salamat, thank you. So ito po yung FC Villa, no? So yun po yung Save More SM at meron po doon na karatulan na parkingan po ng 4 wheels. Pay parking po, no? Na nakalagay po sa bandang itaas. Doon po kayo mag-parking ng 4 wheels. $130, no? Na per kilo. 120, oh. Good morning po. Kamusta nga pala sila doon sa Romblon? Wala kang pangit pa eh. Wala kang ano. Kasi kalsada puro harang-harang. Wala ka sa inyo, di mas malakas sa amin. Signal number 5. Number 3 sa amin. Wala ka naman, may namatay na doon sa Sana. Santa Ana, Cagayan po. Buslando, 120 na lang Buslando. 120. May tawad pa para sa mga viewers. Ayun, shout out po sa mga viewers po Pag natin. no? viewers ka, pumunta ka dito, may tawad ka, 10 piso. Oh, may bawas po yung mga presyo ng kanyang tilapyang Batangas. So, shout out sa Agustin. Shout out Buslando. Ayan, si Agustin. Pwesto niya po ito, no? Tilapia. Shout out sa pamilya Tilapia. Oo, isang pamilya yan. Shout out. Good morning sa inyong lahat.
Agustin, maraming salamat sa update ng mga presyo ng tilapia mo, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin. At maraming salamat po sa mga nagsasubscribe kay Boss Lando Explorer, no? Keep safe everyone, no? So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.